Mga kulits, huwag po sana skip yung mga ads, maraming salamat. Master Kulits Dustin Rees, The Kirin Kabanata 1781 Yumuko si Prinsesa Elera, tumalikod at lumabas. Gayunpaman, sa sandaling ito, isang bigla ang pagbabago ang naganap. Isang putok lang ang narinig, at ang bubong ng gitnang bulwagan ay biglang nasira, na ng isang itim na pigire na nahulog mula sa langit isa itong mamamatay na nakasuot ng itim na may hawak na matalim na espada. Panginoon, mag-ingat ka. Matapos ang bahagyang pagkagulat ay agad siyang pinaalalahanan ni Prinsesa Elera. Rufus Reese, ang iyong kamatayan ay dumating na. Halika at tanggapin ang iyong kapalaran. Galit na umungal ang nakasuot ng itim na pumatay, itinaas ang kanyang espada at sinaksak pa sulong napakabilis ng espada na tanging sinag lang ng liwanag ang nakikita, kaya imposibleng makareact ang sinuman. Matapos ang pagkislap ng liwanag, ang espada ng nakasuot ng itim na pumatay ay tumagos sa dibdib ni Rufus Riz. Natigilan si Rufus Reese, tulala na nakatayo doon, nakatingin sa espadang dumaan sa kanyang dibdib, na parabang hindi siya nakarecover natigilan din si Prinsesa Elere sa pintuan, nanlaki ang mga mata sa hindi makapaniwalang mukha. Mahigpit na binabantayan ang palasyo, bakit may pumatay sa pinto? At nangyari ito nang wala sa negosyo sina Albert at si Channing. Ang oras ay napakatumpak na tila sila ay nagplano nito ng maaga. Rufus Reese. Ito ang mangyayari kung lalabanan mo ang Dragon Guard Pavilion. Biglang binunot ng nakaitim na pumatay ang kanyang espada, at agad na tumalsik ang dugo sa dibdib ni Rufus Rhys. Napaatras siya, at tuluyang bumagsak sa lupa, ang mukha ay kasing puti ng papel. Ito ang isang tao. May asasin. May asasin. Paulit-ulit na sigaw ni Prinsesa Elera. Hindi nagtagal, ang buong West Lucosia Palace ay naalarma, at isang malaking bilang ng mga gwardya ang nagtipon mula sa lahat ng direksyon. Nang makitang hindi maganda ang sitwasyon, ang pumatay na nakaitim ay agad na tumayo mula sa lupa, tumalon sa bubong, at pagkatapos ay tumakas ng mabilis hanggat kaya niya. Ang mga eksperto mula sa palasyo ay sunod-sunod na nagpalipad at hinabol ang nakasuot ng itim na pumatay sa lalong madaling panahon. Kamahalan! Kamahalan! agad na sumugod si Prinsesa Elere sa harap ni Rufus Rhys, mukhang sobrang gulat. Sa sandaling ito, dumudugo ang dibdib ni Rufus Rhys. Gusto niyang ibuka ang kanyang bibig para magsalita, ngunit muli siyang umubo ng marahas. Tuwing umuubo siya, maraming dugo ang lalabas. Panginoon ko, huwag ka magsalita, magiging maayos ka, magiging maayos ka. Tinakpan ni Prinsesa Elera ang sugat ni Rufus Reyes gamit ang isang kamay at ang isa ay sumigaw patungo sa pinto. Doktor. Nasaan ang doktor? Halika at iligtas ang mga tao. Medical cream. Hinawakan ni Rufus Reyes ang braso ni Prinsesa Elera na may nanginginig na mga kamay, at mahinang sinabi. Yishwang, hindi na ako makakaligtas. Makinig sa akin ng mabuti. Pagkatapos kong mamatay, Tiyak na magugulo ang West Lucosia. Magugulo ang katawan mo. Bilang prinsesa, dapat mong patatagin ang sitwasyon, at ilan sa aking mga pinagkakatiwalaang general ay ganap na tutulong sa iyo. Susunod. Iiwan ko sa iyo ang West Lucosia. Kamahalan. Huwag magsabi ng mga kalokohan. Magiging maayos ka for sure. Hindi mabubuhay ang West Lucosia nang wala ka, at hindi rin ako mabubuhay kung wala ka. Dapat kumapit ka. Napaluha si Prinsesa Elera at nanginginig ang buong katawan. Yi Shuang, pagod na ako. Gusto ko lang magkaroon ng magandang tulog ngayon. Panahon na para matapos ang buhay militar. Pilit na umiti si Rufus Reis, at sa wakas ay dahan daw ang ipinikit ang kanyang mga mata, mahinang nakalaylay ang mga braso. Ang buong tao ay ganap na nawala ang kanyang sigla. Kabanata 1782 Kamahalan Kamahalan. Gising na. Gising na. Nang makita ang walang buhay na si Rufus Rhys, natarante si Prinsesa Elera at umiyak ng malakas. Lahat ng nangyari ay biglang nangyari, hindi handa. So much so that she never expected in her dreams na mamamatay si Rufus Rhys sa mga bisig niya sa ganitong paraan. Napaluha ang mga miyembro ng palasyo na dumating matapos marinig ang balita nang makita ang eksenang ito si Rufus Rees ang hari ng palasyo at ang buong West Lucosia. Ang kanyang bigla ang pagkamatay ay parang langit na bumabagsak sa kanila. Unti-unting lumilipas ang oras. Lumiliwanag ang langit. Ang buong West Lucosia palas ay nabalot ng isang malungkot na kapaligiran. Ang nave. Na dating ginagamit para sa mga pagpupulong ng negosyo at pag-aaliw sa mga bisita, ngayon ay naging isang bulwagan ng pagluluksa, na may mga puting watawat na nakasabit sa lahat ng direksyon. Huminto sa gitna ang isang napakagandang inukit na itim na kabaong. Sa loob ng kabaong, si Rufus Rhys, na nakadamit ng magagandang damit, ay tahimik na nakahiga, napakapayapa. Sa sandaling ito, mayroon ng mga nakaluhod sa lupa sa bulwagan ng pagluluksa. Karamihan sa kanila ay mga pinagkakatiwalaang general ng royal family at mga anak ng Rhys family lahat sila ay may suot na paglunoksa at paglunoksa sa kanilang mga mukha. Lumuhad si Prinsesa Elere sa harapan, tinitingnan ang litrato ni Rufus Rhys, tahimik na umiiyak. Sa oras na ito, biglang pumasok si Albert sa bulwagan ng pagluloksa. Lumuhad ng tatlong beses at yumuko at sinapo ang ulo sa lupa ng siyam na beses sa larawan ni Rufus Rhys, at pagkatapos ay lumapit kay Prinsesa Elere at yumuko ng malalim. Prinsesa, ang mga gawain sa libing ng prinsipe ay inasikaso na. Ayon sa iyong mga tagubilin, ang balita ay haharangin at hahawakan sa mababang paraan upang hindi magdulot ng panik. Sabi ni Albert sa mahinang boses. Nahuli na ba ang mamamatay tao? Pinunasan ni Prinsesa Elera ang mga luha sa gilid ng kanyang mga mata, at ang kanyang buong pagkatao ay naging mamamatay tao ang kanyang asawa ay pinaslang sa kanyang harapan, at gusto niyang balatan at kilitiin ang mamamatay tao. Masyadong mataas ang antas ng paglilinang ng mamamatay tao, at hindi siya naabutan ng ating mga tao. Sagot ni Albert. Ang bagay na ito ay may kaugnayan sa mga labi ng Dragon Protection Pavilion. Magpadala ng mga tao upang mag kaagad. Dapat mahuli ang mamamatay tao. Kung kinakailangan, ang Black Dragon Army ay maaaring tawagan upang sugpuin ito. Mataimtim na sabi ni Prinsesa Elera. Oo. Sagot ni Albert at tahimik na umalis. Kailan babalik si Thorien? Nilingga ni Prinsesa Elera ang isang babaeng gwardya. Nagsasanay sa hangganan ang young master. May pinadala na ako para ipaalam sa kanya. Baka hapon na sila dumating. Bulong naman ang babaeng guard ang paunawa ay bumaba, ang palasyo ay nasa ilalim ng batas militar, walang sino man ang pinapayagang umalis ng walang autorisasyon. Naglabas ng panibagong utos si Prinsesa Elera. Oo, yumuko at yumuko ang babaeng gwardya bilang paggalang. Panginoon, huwag kang mag-alala, tiyak na ipaghihiganti kita. Tiningnan ni Prinsesa Elera ang larawan ni Rufus Rhys, bumulong-bulong sa mahinang boses, tumayo at lumabas ng bulwagan ng pagluluksa, dumiretso sa hardin sa likod. Sa sandaling ito, sa likod na hardin, isang grupo ng mga ganap na armadong maharlikang gwardya ang naghihintay ng buong porma sa Ang pinuno ay walang iba kundi si Shi Channing. General Shi, handa ka na ba? Si Prinsesa Elera ay sumulyap sa kaliwat kanan, tanaw ang panoramic view ng elite team na ito ng isang daang tao ang mga personal na gwardya na ito ay pawang mga Panginoon na lihim na nilinang ng palasyo at pinangalan ng Yulong Wei. Ang Wandering Dragon Guards ay maingat na pinili mula sa Black Dragon Army. Ang bawat isa sa kanila ay isa sa isang milyong nilalang. Ang mga ito ay hindi lamang makapangyarihan, ngunit ganap ding tapat. Maaari nilang isakripisyo ang kanilang buhay para sa palasyo ng walang pag-aalinlangan hindi niya kailanman madaling gamitin ang Dragon Guard maliban kung talagang kinakailangan. Bumalik sa prinsesa, lahat ng Dragon Guards ay natipon na, mangyaring magbigay ng mga tagubilin. Ibinaba ni Shi Channing ang kanyang ulo at pinagsalikop ang kanyang mga kamay sa mga kamao. Ang pagpatay sa prinsipe ay hindi aksidente. Kung wala ang tulong ng inner ghost, ang asasin ay hindi makakapasok sa palasyo ng tahimik. Kaya ngayon, hindi pa neresolba ang krisis sa palasyo, at dapat tayong maging handa. Sabi ni Prinsesa Elera. Kabanata 1783. Ano ang ibig sabihin ng prinsesa, alamin natin ang gumagawa ng masama? Tanong ni Shi Channing. Hindi, ipinaubaya ko kay Albert na alamin ang nunal at matuntan ang pumatay. Mas mahalaga ang iyong gawain. Sinabi ni Prinsesa Elera na may seryosong mukha ang sitwasyon sa West Lucosia ay hindi matatag sa nakalipas na ilang taon. Noong nakaraan, ang prinsipe ang namumuno, at ang mga kabataang iyon ay hindi nang ahas na kumilos ng walang ingat. Ngunit ngayon na ang prinsipe ay pumanaw na, ang West Lucosia ay tiyak na magugulo, at ang ating palasyo ay magpapusan at magiging pinuno ng lahat ng target na tamaan ang dahilan kung bakit ko kayo ipinatawag ng mga Dragon Guard ay para hayaan silang protektahan ang kaligtasan ng palasyo. Kahit sino pa, kung may manggahas na magplano ng masama laban sa palasyo, agad silang papatayin ng walang awa. Maiintindihan ko. Sagot ni Shi Channing. Sa pambihirang panahon, pambihirang bagay ang ginagawa. Ang prinsipe ay namatay, at ang palasyo ay malapit ng magkagulo. Kung hindi mapatahimik ang sitwasyon. Hindi lamang ang palasyo ang nasa panganib, ang West Lucosia ay muling mahahati at ang mga prinsipe ay mahahati. Sa oras na iyon, natatakot ako na magkakaroon ng kaguluhan sa mundo. General Shi, ikaw ang tiwala ng prinsipe at ang haligi ng aming palasyo. Ang susunod na bagay ay ganap na nakasalalay sa iyo. Seryosong sabi ni Prinsesa Elera ang general ay handang durugan upang protektahan ang palasyo. Determinado ang ekspresyon ni Shi Channing. Ang prinsipe ay pinaslang, at bilang kapitan ng personal na gwardya, hindi siya nakaligtas sa sisihin. Kung hindi dahil sa ang palasyo ay kumukuha ng mga tao ngayon, siya ay namatay upang humingi ng tawad. General Shi, hinarang ko na ang balita. Hindi alam ng marami na pumanaw na ang prinsipe panoorin ng mabuti para sa isang sandali. Karamihan sa mga taong pumupunta upang magpahayag ng pakikiramay ay may masamang hangarin. Ang sino mang maglakas loob na maging mayabang ay direktang mahuhuli. Utos muli ni Prinsesa Elera. Maiintindihan ko. Tumanggaw si Shi Channing. Ang pagkamatay ng prinsipe ay hindi dapat lingid sa lahat, lalo na sa mga may masamang hangarin. Naglagay na sila ng mga especially iya sa palasyo kapag nalaman niyang pumanaw na ang prinsipe, tiyak na darating siya para subukan ang katotohanan at samantalahin pa ang pagkakataong maglunsad ng pag-atake. Ngayon, ang palasyo ay nakatakdang hindi mapatahimik. Sa kanluran ng lungsod, sa loob ng isang lumang bahay na may simpleng palamuti. Bumangon lang si Dustin, binuksan ang pinto at nakita ang isang dosen ng batang babae na nakatayo sa labas. Bukod dito, ang bawat isa sa kanila ay kasing ganda ng isang bulaklak at may mahusay na pag-uugali. Kung sasali sila sa isang beauty pageant, sila ay isa sa mga pinakamahusay. Di ba sabi ko umuwi ka na? Bakit nandito ka pa? Medyo kakaiba si Dustin. Ang grupo ng mga kabataang babae sa kanyang harapan ay ang mga mahihirap na tao na kanyang niligtas mula sa samahan ng mga bayani kagabi. Gayun paman inayos niya ang kanyang mga subordinate na pauwiin ang mga batang babae na ito. At binigyan din ang bawat isa sa kanila ng isang masaganang halaga ng pera, na sapat para sa kanila upang makayanan ang mga paghihirap. Sa hindi inaasahan, kalahati ng mga tao ay nanatili sa lumang bahay sa madaling araw. Aking benefactor, wala kaming bahay, mangyaring ipasok kami matapang na nagsalita ang isang babaeng nakadilaw na damit na may maselang mukha. Tanggapin. Saglit na natigilan si Dustin, tumingin sa kaliwat kanan, medyo nalilito. Kuya, nakakaawa silang lahat. Bakit hindi mo na lang sila tanggapin? Sa oras na ito, biglang humakbang si Margaret para manghimok. Kasalukuyan silang nagpapanggap na magkapatid, at kailangan pa nilang magpanggap ng kaunti sa harap ng mga tagalabas. Hoy, anong ginagawa mo? Hinayla ni Dustin si Margaret at nagtanong sa mahinang boses. Kuya, pinatay na ang mga magulang nila. Niwala silang kamag-anak sa pamilya. Talagang wala silang tirahan. Hinikayat ni Margaret sa mahinang boses. At karamihan sa kanila ay menor de edad pa. Matapos maranasan ang ganoong uri ng kadiliman, hindi na nila mapagkakatiwalaan ang sinuman. Ngayon ka lang nila pinaniwalaan. Kung hindi mo sila tatanggapin, baka wala na akong lakas ng loob na mabuhay. I'm in a lot of trouble now, how can I still have the energy to take care of them? Hindi ka ba nahihirapan sa akin? Bahagyang kumunot ang nuo ni Dustin. Nagawa niyang iligtas ang mga batang babae na ito at binigyan sila ng pera, na itinuturing na pinakamabait na bagay. Sa sitwasyon niya ngayon, wala talaga. Kabanata 1784. Kuya, alam kong nagmamadali ka, ngunit huwag kang mabalisa at makinig sa aking sasabihin. Nakangiti ngunit hindi nakangiting sinabi ni Margaret. Ang mga babaeng ito ay naniniwala lamang sa iyo ngayon at itinuturing kang kanilang tagapagligtas. Kung tatanggapin mo ang mga ito, ito ay magiging maraming benepisyo. Halimbawa, kung ikaw ay walang laman at nag-iisa. Hoy! Tumigil sa pagbibiro at pumunta sa punto. Galit na sabi ni Dustin. Okay, okay, then I will make it clear. Tumigil si Margaret sa pagniti at naging seryoso ang kanyang tono. Logan Race, sa totoo lang, ang mga babaeng ito ay bihira at magandang prospect. Na-screen ko sila para sa iyo. Bawat isa sa kanila ay matalino at matigas ang isip sa kaunting pagsasanay, magiging mas mahusay sila sa hinaharap. Ito ay magiging isang mahusay na bagay. Anong ibig mong sabihin? Bahagyang ipinikit ni Dustin ang kanyang mga mata. Naniniwala ako na dapat mong malinaw na malinaw ang tungkol sa kahalagahan ng mga secret agent, lalo na ang mga babaeng secret agent. Sa ilang mga aspeto, mayroon silang natatanging mga pakinabang kung ang mga babaeng ito ay sinanay na maging mga secret agent, tiyak na malaking tulong ito. Sabi ni Margaret, sa madaling salita, nangangailangan ng maraming oras at lakas upang sanayin ang isang lihim na ahente. Ngayon na hindi ko maprotektahan ang aking sarili, paano ako magkakaroon ng oras para gawin ito? Umiling si Dustin. Sa totoo lang, mas gugustuhin niyang mamuhay ng matatag ang mga babaeng ito kaysa gawing mga sangla ang pinakamahalagang bagay para sa isang lihim na ahente ay ang katapatan, at mayroon na sila nito. Ikaw ang nagligtas sa kanila mula sa apoy at tubig. Ang iyong liwanag ang sumikat sa kanilang madilim na mundo. Itinuring kanila bilang isang Diyos na pag-iral. Tungkol sa oras at lakas, hindi mo kailangang mag-alala, at hindi mo kailangang turuan sila. Kailangan mo lang humanap ng mabuting guro para sa kanila. Sa tingin ko ang santong sa tabi mo ay napakahusay. Bahagyang ngumiti si Margaret. Ito lang ang ideya mo. Natanong mo na ba sila? Sabi ni Dustin. Siyempre tinanong ko. Payag silang lahat. Kung kinakailangan, ibibigay pa nila ang kanilang buhay para sa iyo. Sabi ni Margaret. Lahat sila mahihirap, bakit sila ganito? Kumunat ang nuo ni Dustin. Logan Reese, may mga taong nasa kadiliman ngunit maliwanag ang kanilang mga puso. Maaari mo ring tanungin sila sa iyong sarili at marinig kung ano ang iniisip nila. Makahulugang sabi ni Margaret, pakiusap tanggapin mo kami, magagawa namin ang lahat. Ang babaeng nakadilaw na nagsalita kanina ay biglang lumuhad sa lupa. Pakiusap na tanggapin kita. Napaluhod din ang ibang mga babae, bawat isa ay may taus pusong sa loobin. Alam mo ba kung ano ang iyong gagawin? Malamig na tanong ni Dustin. Alam namin na handa kaming maging mga pon ng benefactor namin, sabi ng batang babae na nakadilaw. Naiintindihan ko na nagpapasalamat ka, ngunit hindi ko nais na saktan ka. Ito ay isang daan ng walang pagbabalik. Sa sandaling pumasok ka dito, maaari kang nasa panganib. Dapat kang magkaroon ng magandang buhay, at hindi ka dapat makipagsapalaran sa iyong sariling buhay umiling si Dustin. Bilang isang lihim na ahente, maaari kang palaging magtago sa kadiliman, naglalakad sa manipis na yelo araw-araw, nakakaramdam ng takot. Kung hindi ka mag-iingat, mawawalan ka ng buhay. Ang ganitong uri ng panggigipit at pagpapahirap ay tiyak na hindi kayang tiisin ng mga ordinaryong tao. Benefactor, patay na ang mga magulang namin at nalipol na ang buong pamilya namin. Wala tayong mawawala kung ang ating mapagpakumbabang buhay ay makatutulong sa ating benefactor na makamit ang mga dakilang bagay, iyon ang ating magiging karangalan at halaga. Sabi nung babaeng nakayelo, dapat pag-isipan mong mabuti. May mga bagay na hindi kasing simple nang iniisip mo. Umiling muli si Dustin. Aking benefactor. Pinag-isipan namin ito ng mabuti. Biglang natuwa ang batang babae na nakadilaw. Walang halaga ang aming buhay, at handa kaming manatili sa kadiliman upang tulungan ang mga taong nagdurusa. Hindi namin nais na ang mundo ay hindi patas, hindi namin nais na ang makapangyarihan ay walang batas, at ayaw naming makita muling pinapatay ang mga inosenteng babaeng iyon at nawasak ang kanilang mga pamilya. Ito ang aming hiling at layunin sa hinaharap. Ipagkaloob mo sa amin ang iyong pagpapala. Nang matapos magsalita ang babaeng nakadilaw ay tumama ang ulo niya sa lupa. Ipagkaloob mo sa akin ang aking benefactor. Kabanata 1785 Ang iba pang mga batang babae ay yumuko at hinihimas ang ulo sa lupa sa lupa ng sunod-sunod na nagpapakita ng kanilang katapatan. Nang makita ang eksenang ito, hindi mapigilan ni Dustin na matigilan. Nakakaloka ang mga sinabi ng babaeng nakadilaw. Talagang hindi niya inaasahan na pagkatapos dumaan sa impyerno, ang mga babaeng ito ay hindi mag-iisip tungkol sa kanilang sarili, ngunit ang lahat ng mga mahihinang grupo sa mundo. Kahit na hindi niya makamit ang ambisyon at kamalayan na ito. Gaya ng sinabi ni Margaret kanina, ito ay isang grupo ng mga batang babae na nasa dilim ngunit may maliwanag na puso. Bihira, mahalaga at kahanga-hanga. Sino ang nagsabi na ang mga babae ay mas mababa sa mga lalaki? Sa harap ng tunay na hustisya, ang grupong ito ng mga pamunahing tauhang babae ang humahawak sa kalahati ng langit. Sa gayong grupo ng mga matuwid at matatapang na tao, bakit mag-alala tungkol sa West Lucozia na hindi maunlad? Bakit mag-alala tungkol sa pagiging hindi patas ng mundo? Kuya, magdesisyon ka kung hindi mo sila tatanggapin, wala silang pag-asa na mabuhay. Seryosong sabi ni Margaret. Hindi ka ba nagsisisi sa pinili mo? Seryosong sabi ni Dustin. Hinding hindi ko pagsisisihan. Sabay-sabay na sabi ng lahat ng babae. Sige, pangako ko sayo. Seryosong sinabi ni Dustin. Mula ngayon, aayusin ko ang isang tao na magsagawa ng espesyal na pagsasanay para sa iyo kung maaari kang magpumilit, susubukan kong tulungan kang matupad ang iyong ambisyon. Kung hindi, makakahanap ka ng lugar na matitirhan ng mapayapa. Hinding hindi ko pababayaan ang aking benefactor. Ang sabi ng babaeng nakadilaw sa mahinhin at makapangyarihang boses. Hinding hindi ko maaabot ang mataas na inaasahan ng aking benefactor. Sunod-sunod na nagsalita ang ibang mga babae. Tumango si Yu at tumingin kay Margaret. Ate, iiwan ko muna sila sa iyo pansamantala. Aayusin ko ang kinaroroonan nila bukas. Walang problema. Bahagyang ngumiti si Margaret, sa kapinamunuan ang isang grupo ng mga babae at mabilis na umalis. Nang makaalis na ang lahat, nagmamadaling tumakbo si Santong. Sobrang panik ng ekspresyon niya, parang may malaking nangyari. Iyong kamahalan. Hindi maganda. Sa sandaling makita niya si Dustin, si Santong ay gumawa ng isang plop na tunog, diretsong lumuhad sa lupa, at sinabi na may pulang mata. Nagkaroon ng isang aksidente sa palasyo. Ang prinsipe ay pinaslang ng isang asasin at pumano na. Ano? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, nakatayo si Dustin na nakatulala sa lugar na para bang tinamaan ng kidlat. Matapos matigilan ng dalawang segundo, biglang natauhan si Dustin, hinawakan si Santong, at umungal. Ano ang pinagsasabi mo? Ang palasyo ay binabantayan ng husto at maraming mga panginoon. Paano napatay si Rufus Rhys? Kamahalan, hindi ako makapaniwala na totoo ito, ngunit ito ay balita mula sa loob ng palasyo. Paulit-ulit ko itong na-verify. Ang prinsipe, ay talagang pinaslang. Nanginginig ang boses ni Santong, na may bahid ng pagtawa. Umiiyak. Hindi, imposible, Talagang imposible. Patuloy na umiling si Dustin. Si Rufus Reyes ay napakaplano at maalalahanin. Kaya niyang iligtas ang araw sa tuwing siya ay papatayin. Paano siya mamamatay sa pagkakataong ito? Ito ang mga labi ng Dragon Protection Pavilion. Pinatay nila ang prinsipe. Sabi ni Santong na puno ng pighati at galit ang mukha. Dragon Protecting Pavilion. Dragon Protecting Pavilion na naman. Kinagat ni Dustin ang kanyang mga ngipin at ang kanyang mga mata ay halos magliab. Ang mga hayop na ito, hiwa-hiwalayin ko sila. Kabanata 1786. Sa sandaling ito, dilat na dilat ang mga mata ni Dustin at napuno siya ng hangarin na pumatay. Kahit na minsan ay napalayo siya sa kanyang ama, habang lumilipas ang panahon, unti-unti niyang naiintindihan ang desisyon ng kanyang ama. Lalo na nang mabalitaan niyang may sakit na ang kanyang ama at nauubos na ang kanyang oras, matagal nang nawala ang dati niyang kawalan ng galit. Inaasahan lamang niya na matapos na ganap na malutas ang usapin ng Dragon Protection Pavilion, maisakatuparan katuparan niya ang kanyang pagiging anak sa kanyang ama sa kanyang mga huling araw. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bago sila magkakilala ay pinatay ang kanilang ama. Masyadong malaki ang suntok na ito para sa kanya. Ang langit. Biglang umungal si Dustin, iniunat ang kanyang kamay upang ipatawag ang espada ng langit, at naghanda na sumugod palabas. Ang puot sa pagpatay sa kanyang ama ay hindi mapagkakasundo, at dapat niyang patayin ang lahat ng mga labi ng Dragon Guard Pavilion. Iyong kamahalan. Please huminahon ka. Nang makita si Dustin na mukhang mababaliw na siya, mabilis siyang pinigilan ni Santong at pinayuhan sa malalim na boses handa ng husto ang Dragon Guard Pavilion. Kung nagmamadali kang lumabas, hindi ka lang makakaganti, kundi papatayin ka rin. Pumasok ka na. Tumabi ka. Ang mga mata ni Dustin ay pula, at ang talom ng Sky Sword ay direktang inilagay sa leeg ni Santong. Isang dampi ng matalim na enerhiya ang pumutol sa balat, naputol ang isang sugat, at dahan daw ang umapaw ang dugo. Iyong kamahalan. Kahit patayin mo ako, Pipigilan kita. Hindi ko kayang panoorin kang mamatay. Umalis na ang prinsipe. Hindi ka na maaaring magkaroon ng anumang mga aksidente, kung hindi, ang lahat ng aming mga pagsisikap ay magiging walang kabuluhan. Si Santong ay hindi natakot, at nakatayo lang sa harap ni Dustin, na mukhang handa na siyang mamatay. Kinagat ni Dustin ang kanyang mga ngipin at bahagyang nang inig ang espada sa kanyang kamay. Matapos ang ilang segendong pagkapatas, huminga siya ng malalim at tuluyang ibinaba ang espada. Tama si Sontong, kailangan niyang kumalma ngayon. Sa pagkamatay ni Rufus Rhys, tiyak na magugulo ang palasyo. Sa oras na ito, tiyak na gagawa ng ilang pagbabago ang mga labi ng hulong pavilion. Kung mawawalan siya ng bait at ilantad ang sarili, hindi lang siya makakapaghiganti, mapapaso rin siya kung gusto niyang hulihin ang lahat ng labi ng Dragon Protection Pavilion, kailangan niyang tiisin ito ngayon. Maghintay hanggang sa tama ang oras, maghintay hanggang ang mga labi ng Dragon Guard Pavilion ay magpakita ng kanilang mga kapintasan, at pagkatapos ay ilabas ang lahat ng iyong galit. Isang hit kill. Ano ang sitwasyon ngayon sa palasyo? Tanong ni Dustin sa malalim na boses. Nasa ilalim ng martial law ang palasyo. Tanging mga tao lamang ang pinapayagang pumasok at walang sino man ang pinapayagang umalis. Baka sinusubukan nilang hulihin ang nunal. Sinabi ni Santong sa isang tame time na tono. Ang pagkamatay ng prinsipe ay masyadong biglaan. Kung wala ang tulong ng nunal, hindi makakalusot ang asasin. Tahimik sa palasyo ng prinsipe. Sino sa tingin mo ang nunal? Tanong ni Dustin. Mahirap sabihin. Umiling si Santong upang makalusot ang asasin sa palasyo. Ang taling ito ay dapat magkaroon ng isang tiyak na dami ng kapangyarihan. Mula sa manager ng palasyo na si Albert, hanggang sa kapitan ng personal na gwardya na si Shi Channing, hanggang sa pagsali sa hukbo, ang punong kalihim, at ang opisyal ng palasyo. Maraming hinala. Nasaan si Prinsesa Elere? Nagtaas ng kilay si Dustin. Prinsesa. Nanliit ang mga mag-aaral ni Santong at mabilis niyang itinanggi. Hindi ito dapat posible. Kung traidor ang prinsesa, matagal na siyang kumilos. Bakit maghihintay hanggang ngayon? At saka, ang prinsesa pa rin ang pinakamatandang prinsesa ng Dragon Marsh Kingdom. Nguyang wala siyang ganoong motibo para sa mga personal na dahilan, emosyon o dahilan. Imagination ko lang 'yon. Tumango si Dustin mula nang ipagkanulo ni Lorenzo, naghinala na siya sa lahat. Kahit alam niyang si Prinsesa Elera ang pinakahindi malamang na tao, hindi niya pa rin maiwasang isipin ang pinakamasama. Santong, pwede mo ba akong tulungan na magayos ng identity para makalusot ako sa palasyo? Gusto ko siyang makita sa huling pagkakataon. Biglang sabi ni Dustin. Ito. Bahagyang kumunot ang nuon ni Santong at nag-alinlangan. Natatakot siya na kapag nawala si Dustin sa isip niya ay magulo siya. Don't worry, tumahimik na ako at alam ko na ang gagawin. Papasok lang ako para tingnan at hinding hindi mabubunyag ang aking pagkakakilanlan. Seryosong saad ni Dustin. Kabanata 1787. Okay, mag-aayos ako ng guard identity para sa iyo, pero bago ka pumasok, kailangan mong mag -disguise. Sa wakas ay nakumpromaso si Santong. Ito ay medyo mapanganib, ngunit ito ay mas mahusay kaysa sa walang ginagawa. Sa tanghali, sa loob ng West Lucosia Princess Mansion. Bagamat naharang ang balita ng pagkamatay ni Rufus Reese, marami pa ring opisyal ang dumating matapos marinig ang balita. Ang ilan ay dumating upang ipahayag ang kanilang pakikiramay dahil sa kalungkutan, habang ang iba ay may iba pang mga agenda. Dumating na ang general ng auxiliary country. Dumating na si General Yun Hui. Dalawang sigaw ang nagmula sa pintuan ng palasyo. Kaagad pagkatapos, dalawang matipunong lalaking nasa katanghali ang gulang na nakasuot ng baluti, bawat isa ay may isang pangkat ng mga sundalo, na nagmamayabang na pumasok. Ang mga sundalong ito ay lahat ay may mahabang kutsilyo sa kanilang mga baywang at mukhang mabangis. Ang mga taong dumating ay sina Harmon Liang, ang pangalawang ranggo na general ng Auxiliary State, at si Gao Yuan, ang general ng Yunhui. Dapat tanggalin ng dalawang general ang kanilang baluti at talam bago pumasok sa palasyo. Hinarang ng isang Royal Guard sina Harmon Liang at Gao Yuan at sabay Yumoko. Emf. Hindi ko inaalis ang aking baluti kapag lalabas ako. Umalis ka dito. Galit na sigaw ni Harmon Liang. General Harman! Ito ang tuntunin ng palasyo, mangyaring sundin ito. Sabi ng gwardya ng palasyo. Mga panuntunan. Freak your rules. Sinampal ni Harmon Liang ang Royal Guard sa mukha at sumigaw. Sino ka sa palagay mo? How dare you use rules to suppress me? Pagod ka na bang mabuhay? General Harmon, kahit hamak ang posisyon mo, sumusunod ka lang sa utos. Hindi natinag ang Royal Guards. Kalokohan mo ang sinasabi mo, umalis ka dito, baka puputulan ko yung ulo mo. Biglang inugot ni Harmon Liang ang kanyang espada at inilagay sa leeg ng Royal Guard. Mukha siyang mabangis at dominanti. Kahit naputulin mo ang aking ulo, kailangan mo pa rin kumilos ayon sa mga patakaran. Hindi natakot ang Royal Guard. Kalokohan. Hindi ko akalain na luluha ka hanggat hindi mo nakikita ang kabaong. Sa wakas ay nagalit si Harmon Liang, biglang itinaas ang kanyang kutsilyo, at nilaslas ang braso ng gwardya ng palasyo. Tumigil ka. Sa oras na ito, isang sigaw ang narinig. Lumapit si Prinsesa Elera, na nakasuot ng linan at puting damit, kasama si Shi Channing at iba pa na nagmamadali. Harmon Liang, napakatapang mo. Ang lakas ng loob mong gamitin ang kutsilyo sa palasyo. Sineseryoso mo pa ba ang mga alituntunin ng palasyo? Galit na saway ni Prinsesa Elera. Nakilala ng general ang prinsesa. Agad na iniligpit ni Harmon ang angkot chilyo, yumuko ng bahagya, pagkatapos ay pilit na umiti at sinabing. Prinsesa, nagbibiro lang ako, paano ba talaga ako maglalakas loob na gumamit ng kotsilyo? Biro, malamig na sumangot si Prinsesa Elera kung nahuli ako ng isang hakbang, natatakot ako na ang braso ng personal na gwardya na ito ay pinutol mo. Prinsesa, nagbibiro ka. Sinubukan ko lang takutin itong kapatid. Hindi ko sinasadyang saktan ang sinuman. Napangiti si Harman Liang. Oo, prinsesa, kakaiba ang ugali ni Lau Harman. Hindi ka dapat makipagtalo sa kanya. Sa oras na ito, sa wakas ay nagsalita si Gao Yuan na nakatayo sa malapit na nanonood ng palabas. Narito rin pala si General Gao. Tumingin sa kaliwat kanan si Prinsesa Elera at malamig na sinabi. Ang dalawang general ay nakasuot ng baluti at may hawak na matalim na espada. Hayagan silang pumasok sa palasyo. May balak ba silang magrebelde? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, agad na nagbago ang mga ekspresyon ni Harmon Liang at Gao Yuan. Kabanata 1788 Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, agad na nagbago ang mga ekspresyon ni Harmon Liang at Gao Yuan. Nagpunta silang dalawa dito ngayon para lang ipakita ang kanilang prestihiyo, pero hindi nila akalain na magiging ganito kalakas si Prinsesa Elera. Ang pagbukas ng iyong bibig ay tanda ng paghihimagsik. Kung ang guilt na ito ay nakapin sa kanila, baka hindi na makalabas ang dalawa sa gate ng palasyo. Princess, please stop jokang. Ang ibig sabihin ng rebelyon ay pagpugot ng ulo. Kahit na pautangin mo kami ng isang daang lakas ng loob, hindi kami maglalakas loob na gawin ang ganoong bagay. Paulit-ulit na paliwanag ni Gao Yuan. Tama iyan. Palagi kaming tapat sa prinsipe. Paano natin magagawa ang gayong kataksilen? Itinanggi ni Harmon Liang bagamat pareho silang may ambisyon, halatang hindi nila ito ilalagay sa mesa. Sa ngayon, hindi pa hinog ang panahon. Kung ayaw mong magrebelde, bakit ka nagsuot ng baluti at pumasok sa bahay? Naiintindihan mo pa ba ang rules? Walang awa na saway ni Prinsesa Elera. Dalawa lang silang general sa ikalawang baitang. Sa kanilang kapangyarihang militar, talagang naglakas loob silang manampal sa isang tao sa palasyo kung nabubuhay pa ang prinsipe, paano nang ahas ang dalawang lalaking ito na magkamali? Hoy! Tingnan mo ang ulo ko, nakalimutan ko ang mga patakaran ng palasyo, patawarin mo ako. Tumawa si Harmon Liang. Pagkatapos ay hinubad niya ang kanyang baluti, hinubad ang kanyang sable, at ibinigay sa bantay ng palasyo. Nagmamadali kaming dumating at hindi masyadong nag-isip. Ito ay talagang isang hindi sinasadyang paglipat. Maraming tao ang prinsesa, kaya hindi niya ito pinansin. Ngumiti si Gao Yuan at agad na hinubad ang kanyang sandata at espada. Nang makita ang eksenang ito, sa wakas ay lamambat ang ekspresyon ni Prinsesa Elera, ngunit malamig pa rin ang kanyang tono. Biglang bumisita ang dalawang general, bakit? Nabalitaan ko na ang prinsipe ay pinaslang at napapaligiran ng panganib, kaya't pumunta kaming dalawa dito upang magbigay ng aming pagbati, paimbabaw na sabi ni Gao Yuan. Medyo maganda ang iyong impormasyon, ngunit huli na. Malamig na sabi ni Prinsesa Elera. Late, anong ibig mong sabihin? Nagkunwaring naguguluhan ang dalawa. Hindi na nagabalang magpaliwanag si Prinsesa Elera, tumalikod at umalis, dumiretso sa bulwagan ng pagluloksa. Bagamat walang paggalaw sa labas ng palasyo, ang palasyo ay puno ng mga puting bandila, at siya ay nakasuot pa rin ng lino at puting damit. Kahit sinong hindi bulag ay makakaalam kung ano ang nangyari. Halatang nagkukunwaring tanga ang dalawang lalaki sa harapan niya kaya natural na ayaw niyang magsalita ng walang kaparekan. Tera at tingnan natin. Sina Harmon Liang at Gao Yuan ay kamandat sa isa't isa at sumunod kay Prinsesa Elere sa bulwagan ng pagluloksa. Marami pa ring tao ang nakaluhod sa morning hall sa sandaling ito tahimik na nakahiga ang katawan ni Rufus Lee sa kabaong. Lumakad sina Harmon Liang at Gao Yuan sa bulwagan ng paglunoksa at tumingin, nihim na nakaramdam ng saya. Nakatanggap lamang sila ng balita noon, ngunit hindi sila ng ahas na kumpirmahin ito. Ngayong nakita na nila ito ng sarili nilang mga mata, tuluyang nalaglag ang mga nakabitin nilang puso. Siyempre, sa kabila ng lihim na kaligayahan, mababaw na pa rin ang kailangan gawin. Ano? Patay na ba talaga ang prinsipe? Paano ito nangyari? Matapos makita ang larawan ng namatay, si Harmon Liang ay sadyang nagpakita ng labis na ekspresyon at sinabi na may kalungkutan sa kanyang mukha. Ang prinsipe ay biniyayaan ng malaking kapalaran at kapalaran. Paano siya namatay? Habang sinasabi niya iyon, biglang sumugod si Harmon Liang sa kabaong at nagsimulang umiyak ng malakas. Kamahalan, ikaw ay nasa ganitong paghihirap. Kasalanan ko ang lahat na ang general ay nahuli upang iligtas ka at nabigong protektahan ang iyong kaligtasan. Nakakahiya talaga ang general. Kamahalan, ikaw pa rin ang Panginoon ng Palasyo, at higit pa sa Panginoon ng West Lucosia. Kung aalis ka lang ng ganito, anong gagawin natin? Kamahalan, gumising ka, gumising ka. Si Harmon Liang ay patuloy na umaangal at pinapalo ang kanyang dibdib at paa sa iba't ibang paraan, na tila isang anak na anak. Gayunpaman, pagkatapos ng mahabang panahon na sumigaw, wala ni isang luha ang pamatak. Masyadong mabigat ang mga bakas ng pagtatanghal, at malamig na tiningnan ito ni Prinsesa Elara nang walang anumang reaksyon. Panginoon ko! magkaroon ng magandang paglalakbay. Kabanata 1789 Biglang sumigaw si Gao Yuan, napaluhod at yumoko at hinimas ang ulo sa lupa ng tatlong beses. May tumulong luha sa kanyang mga mata, tila nawalan ng mahal sa buhay. Bagamat isa rin itong pagtatanghal, ito ay higit na totoo kaysa Harmon Liang. Dumating na ang mga General Husar. Sa oras na ito, isang malakas na sigaw ang umalangaw sa labas ng pinto. Kaagad pagkatapos, mabangis na pumasok ang isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng gintong baluti, isang bayani na mukha, at hindi pang karaniwang mga sandata. Ang taong ito ay walang iba kundi ang first grade Hussar General, si Dustin Kate. Si Dustin Kate ay hindi lamang isang Hussar General, kundi pati na rin ang pinsan ni Rufus Riz si Dustin Kate ay may talento sa parehong sibil at militar na sining mula noong siya ay bata, at siya ay mahusay sa lahat ng aspeto. Kung hindi dahil sa pag-iral ni Rufus Reese, tiyak na siya ang pinakanamumukuntang henyo sa Reese family. Ngunit sa kasamaang palad, sa harap ng isang walang kapantay na bayani tulad ni Rufus Reese, gaano man kalakas ang isang henyo, siya ay magiging eclipsed. Kilalanin ang general. Matapos makita si Dustin Kate, agad na inalis ni na Harmon Liang at Gao Yuan ang kanilang mapagkunwari na mga ekspresyon at yumoko ng may paggalang. Pareho silang suportado ni Dustin Kate at tunay na pinagkakatiwala ang mga general. Tulad ng relasyon ni na Rufus Reyes at Shi Chan Ning, parehong umunlad at natalo. Kuya Hindi pinansin ni Dustin Kate ang kanyang dalawang pinagkakatiwalaan at napaluhod sa kanyang club sa sandaling pumasok siya sa morning hall. Namumula ang kanyang mga mata, nanginginig ang kanyang mga labi, at mukhang malungkot at galit ang kanyang mukha. Paano ito nangyari? Paano namatay ang panganay kong kapatid? Sinong gumawa nito? Namula ang mga mata ni Dustin Kate at umungal siya ng galit. Sila ang mga labi ng hulong pavilion. Nagpadala sila ng mga asasin. Napumuslit sa mansyon at pinatay ang prinsipe kagabi. Hindi sigurado ang mukha ni Prinsesa Elera. Dragon Protection Pavilion. Si Dustin Kate ay nagnangalit ang kanyang mga ngipin, napuno ng galit, at agad na sumigaw. "Halika dito. Magtipon ka agad ng hukbo, saliksikin ang buong lungsod, at ang mamamatay-tao ay dapat mahuli at iharap sa hustisya." At iba pa. Bigla siyang pinigilan ni Prinsesa Elera. "Kate, alam kong malungkot ka." Ngunit hindi mo na maaaring palakihin ang bagay ngayon. Patay na ang panganay ko, ano pa ba ang dapat ikatakot? Dapat kong bayaran ang mamamatay tao. Galit na sabi ni Dustin Kate. Tiyak na dahil patay na ang prinsipe kaya dapat tayong huminahon. Mataimtim na sinabi ni Prinsesa Elera. Ang West Lucosia ay hindi matatag ngayon. Sa sandaling kumalat ang balita ng pagkamatay ng prinsipe, hindi may iwasang magkaroon ito ng malaking epekto at mag-trigger pa ng digmaan. Sa panahong iyon, ang buong West Lucosia ay malalagay sa matinding kahirapan. Kabilang. Kung gayon, ano ang dapat nating gawin? Hindi natin maaaring palayain ang mamamatay tao, tama ba? Si Dustin Kate ay labis na hindi nasisiyahan. Ipinadala ko si Albert upang imbestigahan ang bagay ng mamamatay tao, kaya hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito. Umiling si Prinsesa Elera at sumunod. Bilang Hussar General, ikaw ang namamahala sa kalahati ng mga tropa ng West Lucosia. Ngayon ay kailangan ka namin upang patatagin ang sitwasyon at sugpuin ang sibil na alitan. Hipag! Ang Black Dragon Army ay sumusunod sa utos ng aking panganay na kapatid. Bagamat mayroon akong titulong general ng mga Hussar, nang walang mga simbolo ng militar, hindi ko pa rin mapakilos ang Black Dragon Army sa isang malaking sukat. Kung makatagpo ako ng anumang problema, ito ay mahirap lutesin. Mukhang nahihiya si Dustin Kate. Oo, prinsesa, sa paghuhusga mula sa hinaharap, maaari mo ring ibigay ang anting-anting ng militar sa general. Sa ganitong paraan, matitiyak ang kaligtasan ng palasyo. Sabi ni Gao Yuan. Tama iyan ang isang bansa ay hindi maaaring walang isang Panginoon, at ang isang hukbo ay hindi maaaring walang isang commander. Dahil ang prinsipe ay pumanaw na, ang posisyon ng marshal ng mga tropa at mga kabayo ay maaari lamang mapunan ng general. Makahulugang sabi ni Harmon Liang. Nang makita ang mga mukha ng ilang taong sumasabay sa pagkanta, biglang naintindihan ni Prinsesa Elera. Ang mga taong ito ay dumating hindi upang magpahayag ng pakikiramay, ngunit upang sakupin ang kapangyarihan. Kabanata 1790 Ang posisyon ng Generalissimo ng West Lucosia Army ay napakahalaga. Hindi lamang ito nangangailangan ng panloob na pagboto, ngunit kailangan din itong iulat sa mga opisyal. Ang huling desisyon ay ginawa ng mga opisyal. Hindi tayo makakagawa ng desisyon ng walang pahintulot. Ang mga mata ni Prinsesa Elera ay maingat. Nang dumating si Dustin Kate, una niyang naisip na ito ay tanda ng malalim na pagmamahal sa kapatid. Gayunpaman, ang ilang mga salita sa pagitan ni na Harmon Liang at Gao Yuan ay biglang napagtanto sa kanya na ang mga bagay ay hindi simple. Ang prestihiyo ni Dustin Kate sa Black Dragon Army ay pangalawa lamang sa prinsipe. Bilang isang Hussar General, ang kalaban ay hindi lamang maraming pinagkakatiwala ang general, kundi nagtataglay din ng kalahati ng kapangyarihang militar pagkamatay ng prinsipe, ang taong higit na nakinabang ay si Dustin Kate. Ang pinakamahalaga ay naipakita na ngayon ni Dustin Kate ang kanyang ambisyon. Sa sandaling namatay ang prinsipe, ang kabilang partido ay sabik na agawin ang kapangyarihan. Kailangan niyang maghinala na siya ay may lihim na motibo. Sa katunayan, ang pagkamatay ng prinsipe ay maaaring dahil sa lihim na pagsasabuatan sa pagitan ng mga taong ito at ng mga labi ng Dragon Guard Pavilion. Kung ito ang kaso, kapag pinayintulutan si Dustin Kate na ganap na kontrolin ang kapangyarihang militar, ang mga kahihinatnan ay hindi maiisip. Prinsesa, sabi nga sa kasabihan, ang unang dapat gawin ay sundin ang autoridad sa ganitong sitwasyon, paano magkakaroon ng panahon para ipaubaya sa mga opisyal ang pagpapasya? Kailangan nating bilasan para ma-stabilize ang sitwasyon. Nagpatuloy si Harmon Liang. Tama iyan. Tumango si Gao Yuan bilang pagsang-ayon. Naroon ang general at hindi iginagalang ang mga utos ng militar. Hindi nauunawaan ng mga opisyal ang sitwasyon at hindi makapagpasya. Dapat tayong magdesisyon sa ating sarili upang maiwasan ang pagbibigay ng ilang maliliit na pagkakataon upang samantalahin. Kahit na hindi ito kailangang iulat sa mga opisyal, dapat itong dumaan sa panloob na pagboto upang makumbinsi ang publiko. Dagdag ni Prinsesa Elera. Bumoto. Kailangan mo pa bang bumoto? Sa pagtingin sa buong West Lucozia, sino ang mas angkop na maging marshal kaysa sa general? Sabi ni Harmon Liang. Oo, prinsesa. Sa usapin ng merito, prestihiyo, kwalifikasyon, at martial arts, maliban sa prinsipe, walang sino man ang maihahambing sa general. Ang posisyon ng marshal ay dapat pag-aari ng general. Pagmamayabang ni Gao Yuan. I think it's still too impatient. Maaari nating ipagpaliban ang pagpili ng General Marshall at maghintay hanggang sa malutas ang mga kaguluhan sa palasyo sinubukan ni Prinsesa Elera na ibahin ang usapan. Kailangan kong aminin na si Dustin Kate talaga ang numero unong tao sa ilalim ng prinsipe sa Black Dragon Army. Ngunit kung talagang makikipagsabuatan ang kabilang partido sa mga labi ng Dragon Protection Pavilion. Kapag naupo na siya sa posisyon ng military marshal, walang alin lang ang maaakit niya ang lobo sa bahay. Sa oras na iyon, ang palasyo ay nasa panganib. Ang gulo sa palasyo kasi walang makakakontrol sa sitwasyon. Hanggat ang general ay nasa kapangyarihan, sino sa mga kabataan sa mundo ang maglalakas loob na kumilos ng padalos-dalos? Sabi ni Harmon Liang sa medyo mayabang na tono. Tama iyan. Pagkatapos maupo ang general, mas mabilis niyang mahuli ang mamamatay tao at maipaghiganti ang prinsipe. Kasabay nito, maari niyang patatagin ang West Lucozia at mabiga ang lahat ng direksyon. Ito ay isang daang benepisyo ng walang anumang pinsala. Patuloy na nagyabang si Gao Yuan. Sa nakikitang gusot ng dalawang tao sa lahat ng oras, hindi mapigilan ni Prinsesa Elera na bahagyang sumimangot. Ngayong napakalakas ni Dustin Kate, hindi siya nang ahas na masaktan siya ng madali. Kung gusto ng kabilang partido na magrebelde, walang makakapidyo sa kanya. Prinsesa, ano pa ba ang pinagdadaanan mo? Kung buhay ang prinsipe, tiyak na papayag siyang gawin ito. Nagsimulang himoke ni Harman Liang. Namatay na ang prinsipe. Kung may mangyari, maghihintay kami hanggang sa matapos ang libing. Mataimtim na sabi ni Prinsesa Elera. Hindi na tayo makapaghintay pa. Kung ang mga labi ng Dragon Guard Pavilion ay dumating upang patayin ka muli, Natatakot ako na ang iyong buhay ay nasa panganib. Seryosong sabi ni Harman Liang. Oo, prinsesa. Ngayon ay maaari na lamang tayong umasa sa general. Wala tayong ibang pagpipilian. Mas mabuting magdesisyon ka kagad. Sabi ni Gao Yuan. Sabay na umawit ang dalawa, at may bahid ng pagbabante sa kanilang mga salita. Para naman kay Dustin Kate, mariin siyang umupo sa Daoyute at hindi pinansin ang dalawang subordinate. Ngayong patay na si Rufus Reis, walang sino man sa West Lucosia ang makakapijol sa kanya. Kung ang mga labi ng Dragon Guard Pavilion ay maglakas loob na pumunta, hahayaan ko silang mamatay ng walang libingan. Sa oras na ito, isang malamig at mahigpit na boses ang biglang umalangaw-ngaw sa labas ng bulwagan ng pagluloksa. Maraming salamat, See you sa next kabanata